Hello malodi! Ngayon ay nag-makeover ako ng aking closet at samahan niyo ko kung paano ko ito ginawa. O-open ko muna itong in-order ko sa Shopee na metal rod. Pang heavy duty ito, so sobrang ganda niyang gamitin. First step natin ay alisin ang lahat ng mga kalat na nakikita natin. Pati na rin yung mga damit, ilalabas ko lahat para mas madali nating magawa yung mga gagawin natin. So, ganito yung itsura niya kapag wala ng laman sa loob. So, yung upper lang yung gagalawin natin. Gagamit ako ng martilyo para mas madaling mabaklas isa-isa yung mga division niya. So, medyo nahirapan ako dito sa part na to. Hindi ko alam kung paano siya alisin. So, medyo nagtagal ako dito. So, finally, na-realize ko na may screw pala siya dito na aalisin natin para matanggal siya. So, ready na itong
space na paglalagyan natin. At etong binili natin na pinaka metal rod, ito ang magiging sampayan natin. So this one ilalagay natin dito. Ito yung magsisilbing pinaka gabay niya, kasi nga since heavy duty siya, so para hindi siya madaling malaglag. So once na malagay na natin yung pinakasampayan, isa-isa na nating ilalagay yung mga damit na gusto nating ilagay dito. So, meron din akong in-order na body mirror dito na may wheels. So, perfect siya sa mga small spaces since meron siyang lalagyanan sa likod niya.